EAC Lady Generals ug Mapua Cardinals andam na sa opening sa NCAA Season 99 Volleyball Tournament sa Domingo. Ano report ni Earl John Balungay? Galaom ang EAC Generals nga sa pagsugod sa Season 99, makasulod sila sa Final Four sa NCAA Women's Volleyball Tournament. So pinaghandaan po namin yung season na to. Nag-focus kami more on skills namin, syempre sa training. Tapos nag-focus din kami on how to be consistent pagdating sa game. And lalo, paano ka magiging efficient. Yun yung pinakamahirap sa team, kahit sino. Yan ang lagi naming wino-workout kasi sa bagong mga bata, sa mga bagong players, siyempre yung system napakahirap kunin and we work out talaga sa system, sa efficiency ng system namin. Samtang plano sab sa Mapua Cardinals nga mas mapalabuan pa ang ilang pwesto sa team standing ni adtong Season 98. Medyo may pressure sa amin kasi yun na nga, pumasok kami sa Final Four last season, so we aiming for higher place this year. Marami rin pong nawala sa amin from last season. 5 rin po yung seniors na nawala. Sobrang laking adjustment din po yung ginawa namin sa team. Since puro bata nga po yung team namin ngayon. So mas kailangan namin nag-double time sa effort namin para mas mapuna namin yung pagkukulang namin from last season. And syempre, Apan, bisan unsa pa man ang resulta sa dula, gipaniguro sa EAC Generals ug Mapua Lady Cardinals ang usa ka kulbahinam nga Season 99. Atangi ang NCAA Season 99 Indoor Volleyball Tournament karong Domingo, April 7, alas 12 sa udto, live sa GTV. Ako si Earl John Balungay para sa One Mindanao.